ka? Hindi. Bak, nalang yung resibo? Aman. Sa ating dance. Dami pa ba sa? Dami na. Kung sa kung nagsulog kita, bawal. Nagbiyak pa kasi, daw pa kasi. Manahin ka na pa. Tindan sa kantirik. Di ba pwede mga G? Mga G. Waya. Na pwede ka mga G lang? Pwede ka mga G? Pwede ka mga G, no? Paano ito pa po ni Ado? Dahil may attendance ka. Tapos ano yung bata? Pero kumuha. Hindi na naman suko na kanta. Hindi ko lang mga dito. Hirap, ang ato ba doon? Ato. Hindi niya sa bawas. Ayun, lumitang tanan para sa pagpapagod. Let's bow down our head and fill with your signs of our Father, Lord, give us today Sit down na. Magwapa sa niya ako mga ninaray. Excited ka mo? Kumanakan sila basketball na kuwan na Smile. na ating pizza sa kuwan sa Good morning sa tanan. Uy, mga gutuman. Good morning sa tanan. Good morning. Ay, salamat. Nakapamahaw siguro. Kasi may pamahaw. Nakamahaw? Okay.
base, tagutom, makatano kong pamati. So, para nyo lang na makaw ka mo para ma-absorb at ato tag-istoryahan kay base na mati di rin hinira kutom. Kaya dapat na mainis siya. Kasi hindi tagpamati. Sa ako ang pamati medyo madaya, diretso sa inyo, hantong sa inyo. Kami nyo, hantong sa forever, na pinaka-years na magtibo. Malungan, medyo ako yung puno, ratanan na ako tanong yung mga wish. Kuman sa inyo na datana, ang ako tanong si Diri, hindi doon apply sa inyo. Kami nyo, ano? Bilit ka na mag-uki-uki tapos ko na. Moabot si Dara kay mag-seminarista. Ang ako topic, inira ka doon ang akong kabahinan. So, magpaila-ilaan na sa inyo, ako si Annabelle Miliorin Widow na. Ito, andang sa inyo pa, hatag na orientation, natana, ang ako, nagsulanguhan ko, ang ako tanatag sulti, butang, sabon, o sa, una-una, o nakahitas. Muna na ako hanggang kay para ang ako tanong diri madaya gud sa pagplano sa inyong pamilya. Kaya amo ini gud ang pinahan. Di bitaw pa mo maka-start dito ng inyong mga pagpipinwaya in the first step is this pre-marriage counseling orientation. So ang ako topic is about sa family planning. Tapos, ang dapat tanang tumay DSWD, so wala man si Weng, naka-leave. Medyo something mag-cut-cut rakan ako na sa mga topic, pero as in, hindi dito nakatanan. So, ako na lang ang gamay-gamay na palakpitan na nato. Pero hindi nagagalitan niya ang ako kabahinan. Nagtagaan ako ng katungod ni Mayor na magyaw-yaw sa inyo as pagtong designate about sa atong sa family planning. So, pag-start, family planning para sa hinsog o maharuhay nga pamilya. So, may gusto na sa family planning para sa hinsog o maharuhay nga pamilya. So, ano man, para sa hinsog, ato iplanuhon ang ato pamilya. Planuhon ang pamilya, planuhon ang kaugmaon. Unsa ang family planning pagkabot sa hustong gidaghanon sa mga anak. So karon nakita nako na ano may nag-anak, so nakabot na rin ang injo gusto na maanak. So pila na rin anak naman? Tuyo na. So ako sa tambag na sakto na daw tuyo. Kay para maplano ninyo. So kung man ini makabudin makita ka dyan medyo kung ano medyo dapat pa plano medyo. Kaya tuyo naman sakto na daw. So, naana sa pagkabot sa hustong gidaghanon sa mga anak. Nakabot mo na. So, you have to apply na paglatang sa pagpanganak hangtod sa 3 ka tuig ngadto sa 5 ka tuig. Kaya unang pinaka-the best na tulo ngadto sa 5, at least an atong matris magpahuway. Kaya once mag-anak o permi ka na tuwig ang imo matris, hindi ka pakuway. Kung may resultanan, imo lawas. Kagwapa ni mo sa una, lang mo batang. Kagwapa ni mo sa una, ano mang karon, lalar naman ka. Ano man, kay city mang anak-anak. So, sa imong na mas kung magplano ka, dapat gano'n pag-human, pag-anak, mintras 8 months, 9 months pa ang tiyan magplano na. Once ang imo hot ang imo edad. Pero kung ang imo edad is 30 plus na, so dapat gano'n kag-apas na sa na maka-anak na sab. Pero sa kuma na level, sa age as in mga batanon pa man kamo, pwede pa kamo apply ng 3 to 5 years ang sir magmangkot. Pero kung ang imo edad pag ninyo, daan na 30, kaya ang 30, ang the best na dun na last ninyo na mag-anak na dun is 32. Kaya parang grabe pa ang agulog mga sales, muli pa. Kaya kung magbuntis kita ng 40 pataas or ito, 38, 39, something ano na, bago nagpatiyon.
madiabetic na, dati high blood. So kung manabata pa ka mo, amo dyan kita hay na, ganak kita hay magkukuha na para sa mga plano ni Judy mo dahil mag-upang anak. Paggamit sa luwas na epektibong pamaagi sa family planning. Unsa ang mga kaayuhan sa family planning para sa nanay, mubalik ang iyang kahinsog human sa pagpanganak. So, nibalik ba? O sa imo, di ba? Balik alindog na siya. Kay dako ng mga bata, iya'y manghod. So, mubalik ang iyang kahinsog human sa pagpanganak. Igo nga panahon para sa pamilya, anak o kaugalingon. Maatiman o matudluan niya ang gustong pamatasan sa iyang mga anak. Kaya naman, isa raman, focus kita. Duha raman, ato sila maatiman. O para sa tatay, haruhay ng kinabuhi. Igo nga panahon para sa pamilya, anak, asawa o kaugalingon. Makatigom, mas gaan na obligasyon. Kaya naman, gaan man. Very good, kay gamay raman. Kaya kung nagdamo na daan ka mo, palit ka mo ng 5 kilo, pila ka adlaw. Tapos mandag mo pa, kuya nga gasudan, 5 kilo. So, makatigom, mas gaan na obligasyon gadun ang gamay ra kita sa ating family. Unsa ang mga kaayuhan sa family planning? Sa mga bata o mga anak, mas maatiman o maayo ang mga anak, mahatag ang saktong edukasyon o guban pang panginahanglan sa mga bata. Uno ra gadud ang saktong edukasyon o guban pang panginahanglan sa mga bata. Sunod, sa tibuok pamilya, matubag ang mga panginahanglan sa pamilya, palabot sa panglawas, edukasyon o guban pa. Igo nga panahon sa kada usa, muasinso ang kinabuhi kay usa man. Ang budget nito, muasinso gud ano nang medyo makita na kuno ba sa atong family, kunjaw na nato bayay, murag angat-angat pa. Dikan ka mo sa wayay medyo bayay, naplano ka mo na magbayay, para makita ang asinso sa kinabuhi. Pero dili so makita nito sa asin jaw dadon. Kailangan gani ko man nag-live-in na. Tapos naligo pa sa nanay. So, tingala na. So, ano na din makita ang isang pag-asinsukon, nakaanap na kamo, nakatrabaho na kamo ng plastado. So, mga modernong pamaagi sa family planning. So, pagkakuman niyo pagpanganak, or, di ba, buntis pamangkaw, daan na kami pagplano kunoy, age na mga plano na modernong pamaagi sa family planning. Sa kuman na panahon, yung imo, nag-anak ng mga kao, sa may mo gigamit pills? Okay, congratulations. Pero, ako i-explain about sa pills, inahanglan usahon paggamit sa pills. Basin, pag inom mo ng mini pills, pag diba, hindi ka magdugo, 3 days. Pag, di ba daw may gamay? Oh, you have to start the number 1 pill. 1. So, to make it to na dili ko kakalimot, mag-inom ko ng kalendaryo. Kung uno na pinsa ko nag-inom lininan ni mga kalendaryo, utang ito sa uyuhan na inso kwarto. Kaya para, basin pag hagad ni babe, wala ko na doon. Napapakailog, relax ka na, tuminom ka na, pill. To make it safe. Diba? So, pag antayin mo na makalimot ka, sa imo inin, may nakalimutan mo as isa. Sa duyong dapat nimo tag-inom, nalimutan nimo. Ano yung mo buhaton? Ikaw, ano may buhaton kung kalimot ka? Hay, dili, wrong ka. Kaya uno, kung dublihon nimo, mag-wrong ka. Wala ko, kanto na ko ka-doktor-dok, di ako kakay ng pills, kaya nadaot ang naklawas pag inom-inom, because wrong, mali mo, apply ng imo, proseso na mag-inom ng imo pill. So dapat, nalimtan man mo ng duyong. Mukhaon ko ng breakfast, after breakfast, inom ko ng imo pill sa datong malimtan.
Tapos, bakit ikaw sa schedule sa yung inom na sabaw? Di ka dun makalimot kay once makalimot ka. Isa na kung kaduhan na kaduyong. Tapos, Muhammad say, babe, magpalamin. Lamit kita ko ng duyong. Kung mo pag, nay, basikat siya ka. Bata ka dyan dyan. Once fertile kita. Once nagpalaminami ka mo duha, sulirat-sulirat mata. Bata dyan ang result. So, ano na? Yan na sa plano. Guba ang iyong plano. Mag-anak na sa ikaw. Kaya bago para baka nag-anak. So, amo dyan ay madangatan sa dilit man dungdung na nato kuan. Obligasyon ng inom kita pil. Pero, pinaka-the best, kung nag-inom kita ng pil sa unuman, amo dyan na nato relasyon magpulaw pa. Kaya pag ang dyan, ready man ko, kay pills, unlimited na. Amo dyan makadutang na yung relationship na nuligpon. Kaya unuman, kaya unang mga butang yung mga hatag nuligpon sa iyo palawasan ka na adlaw kun gusto kun. Kaya di naman ka mahadlok na mabutas ka. Kaya uman, nagamit na makulang. So ini, ini si gagamitin ni every 3 months. Injection sa kada 3 ka bulan, depende sa klase. Pero kung hindi ka kaangay bidyaan, lahat na sabna, kuhan. Pinaka-the best, pintakay, lamin nyo naman dyan ako gamitin kaya para ano, hindi kita stressful. Nabasin ka mong pag-lab-lab ninyo, mula na withdrawal rock. Sikaran mo, kailangan na, law pa, kailangan na sa climax, hindi mo naman ulitok yun si babe. Kaya basta kami kapos. Adyaw, uno, makasakit sa doon sa ating mind. Kaya uno, ano yung man focus na doon na as in nag-climax, nakakabot, itok yun ko, ikaw raw. Kamo, uno na yung mabati yun, di ba? Pagbugat ang lawas mo. Dapat, i-release ito. Kaya basta yung ma-underdose, bakos ng ikanan, ano mo doon, sakit mo sa mga layaki, yun pa? Unang paparilulungan sakit sa liyaki, kuman, na doon makuyangan ko ma-underdose ko na tuwan, yun, labi-labi, ano ba, anak-anak, yun ma-underdose, ma-prostate. Oo, ako doon ang post ng prostate, kundi sabi mo magdamit. Law pa doon ang basa ko sa Facebook, normally, dapat gano'n ko in every week dyan. Ako, 3 sa isa kasi mana katulong. Magpauno. Ay, sumpay. Kamu ba magpapasal na mo yung pagyampumay na yun? Katulong galing kulungan ka, kami lagi. To make it strong and easy sa relationship, isa daw sex na, makakatagnan, ulo. Di ba magpilagin mo ang love pagkamahuman ng uy, makalaw na ba ko? I love you. Uy, bakit yan magmakalaw mo sa ulan? Anak ko ba nakukuman? Kaya naman, alam mo yan ba siya? Hinihinir na kinata sa mas na imang kabato. Sa balas sila nagmaritin. Diba? Pinaka-jabres. Ampan, say thank you sa pagkakaman. Diba? Lusod sa mga uli na na ito. May mga dalaon. This mo na dyan lang. Thank you. Sa ulitin. Diba? Diba dapat ingala? Yung explain sa iyo, naiga kayo. Hindi na makarelate sa akin. Sunod, ako ka mo, imisidya, kondom. Kasi may nagamit kondom ko man. Mintras siya pa ka mo sa plano magpakasal mo, mag-kondom na lang kaya para di ka makapis. At kung nabis ka mo kabisa, kumana ako makasal. So, dapat pwede din yung gamitin. Pero, kuman sa inyo mga panahon, ito lang, you have to focus na lang. Basta kayo safe. Ako hindi pinaka-safe sa tanan. So, pinaka-safe sa gikan mag-anak. Pagpasa sa mga Japan. Dito sa sunod. Ito, pinaka-safe pa ng gikan mag-anak. Di ba gikan mag-anak delikado dito? Isa na breastfeeding pa mo. Di ba? Delikado dito 6 months to 1 year. So, ano man kita, mag-antos ka mo ng mga bana. No? Ikatawa. Man, nakaantos na ba na? Ikaw, eh? Nakaantos ka? Ha?
Oh, antoson kayo naman kay na may plano sa igo pamilyon. Pero kung para ka sa dili, lisod sa lagi ma-underdose. Kung gamit na kang kamunan, kondom. Ano man paggamit na kondom? Tuduan mo ka mo. Pirmiro, di ba ang kondom is nakasel? Abriyo ni ang kondom. Lisod sa video dahil ibutang ang kondom kung kinalan ibutang ang kondom na kalaong na kaan, kalbing. So sa yaon pa ba siya, ibutang ni muna magsukso. Kinahanglan laon na. Focus, kinahanglan para di mawaya ang lisod sa video dahil video ibutang video ang kondom kung ready na si Jai. Go! Ang doon ang magamit ng kondom. After magamit ng kondom, ano man, base buman sa kuha, adya ay wilik, mapahinkita ng mga bata, buro-buro ito yung magkakilito. Uy! Ay, magkukulito. So, dapat nun, pag naman pagamit, tanggalon man ito, you have to lumpa, base sa isla, baso at tumigsilid sa kondom, yung tinok-tinoko ng bukod ng kondom, isel, ibutang sa silupin o putso na papel, ibutang sa basurahan. Amo doon ang isog paggamit sa kondom. Safety, kaya bas pagkasilong, iduray itong putong ko dito sa uyuhanan, isog patrin. Burot-buroto na ni yung bata ng 3 years old. Pagkabuyong itong mga maritis, sa tukod doon. Pagbulang-bulang naman ng mga bata. So, amo doon dapat ipuson. So, sunod. Pero kung gusto ko dyan medyo, na ay ato mga modelo naman na pamaagi sa family planning na 10 years, inisidya ayo dito. 10 years inisidya kami ito, no, isuyod sa matris sa babae, ang gamay na hormone ng plastic. Abi ni Jung, ako'y kumantintahay sa popcorn. Pero, tested by me, kaluha ako inagamit. 2 rounds, kayo man pag-anak tao. Kaya feeling ko, kaisara na doon kami magpalami, bata na doon makasulubuyan. So, taon ako. So, pag-abot ng panahon, 8 years na, ako bata, something na, ako sa ipatangtang, magmanghod ako. So, patangtang ako, magmanghod ako. After nag-anak ako ng 32 years old na ako bata, utulis pa ako nagtaon. Kagano na ako natangtang, when I 42 years old, tagtangtang ko na. Kaya 32, so 10 years, 42. The next following years, pabalingon ako ng doktor after 3 months para itawag na sabay, papahuwayan na ako matters, pero yan na ako. Kaya pagtanggal is 32, o 42. So, hindi na ako ilang pa, mga tiniguyang naman sa puno na ako, libig na ako na, kuhan pa nagsarakan mo kayo ng tiniguyang naman. So, nagplano ako, lisod siya, nabubuntis pa ko doon na edad 42. Bawal na sa ako mabuntis kaya hailan ako. So, dabi na ako pagkuhan, so, di ka na ako, panuwi ko sa kubana, kaya di ka na ako pahilag ko kung mayay kundong. O no, nagkundong na kami. Pabako ka nila ko yung pwede akong sulan kundong, kaya nahito manaaway kung mayay ako na mabukutan. So, nagkundong kami. So, after that, pinakayas kami nagamit. So, patayan ako ba na? So, ako nagaganto. Kaya disod siya mubalik ko sa pagpapataon. Baka na ako nakita sa ako ko ng tiguyan naman sa bakit. Ay, sa pagtiguyan. Mura edad-edad na nakita. Hindi na kantaan ay na magkataon. So, mura ako nakita sila tag-control na magamit na kang kita ng ilon kuan kondom. Ini siya, di ba aton ra ini siya, di ba ato butangan bata? Ato inira nato din daw pa sila. Ma'am, hugot lagi ma'am kay mo kawit-kawit ko sa tumoy ng video ni babe. Pero sa ako ng time, wala ako gud naka-feel ng jaon. Kay di ba ang simbahan mo lang na nag-abortion kita? Kay wala kita na ibalik. Dili ba nini magtawag na abortion kay Ang ato sperm is inira gilikutob. Ang butak ng bata is inira. Sumugawas ra siya
ang ato sperm. So wala kita nag-abortion. So yung anak ra na safe na dili ta mabuntis. Sa kumaysab sa mga sa babaji, kung gusto ka dito di na mag-anak, ani na kang gadung putlon para sa butangan ng bata, dili na makasuyo. Na ako'y lucky kung gusto magpa-Catholic, pero sa kumalang panahon medyo na mga millennial na, dili na gadun masugod kay basi gumuwan ang naglabi. Ibang good sa unang mga tao, nagkuan man, ano pa ba yung basi? So kuman, ang ako sunod na sabi, ang medyo pagka, tinungan ang medyo at medyo pagka-responsible. Once daw na medyo mga bata, uno na may anay medyo na. Diba nakita nyo, nag-anak ka mo? Once, ang medyo iba rin pagsugod sa inyo pag-atiman sa inyo bata, ka na magbuntis ng bata. Ma-feel medyo na buntis na ka mo, 1 month, ana na medyo makita, sorry na medyo pagka-responsible. Ano may buhat? Magpa-prenatal, sugod na pag-atiman ng mo. Pagka ka mo sa early prenatal, after 9 months, iba mag-anak, or 8 months magsabot na daan kung ano suntak buhaton. Ano man, ang amo doon ay yung responsibilidad na dadun sa iyo bata. So pagdato sa bata, paggawa sa bata, na iparehistro sa LCR pag mag-anak. Ang ito ng ato pag-ubod as parents, sugod dito ng ato pag-matuto sa ato bata, ito sa ato buhok, nagto sa pagkadako at rehistro para siya maapil sa ato word na naano siya sa kalibutan. Iparehistro. Ano sunod? Pagka-immunize. Abot sa 9 months. Sunod, alagaan na ito. Man? Ato siya pilmi, monitoron para di masakit. Pakalo ng mga healthy food. Prutas. Basin, yung makakilaya pagdakdak ko, ma'am, ang may apple, ma'am. Bakit kwarta-kwarta ganita natin mga budget? Yung tao sabihin natin mga swildugag may rap. Kung sa'yo sobra-sobra palit na apple, medyo palit orange, kaya pa na ibang ko ng bata lamang, no? Yan lang makapagpig kita mag-hiwa ako ng kuwan. Kurang na ibang na yung makakilaya ba na iba ng mga prutas. Mas kang gani ako na iba niya nakakitid prutas, kaya wala din yasang po kakaon. Kaya sa unang ng time kami po, nagpakubriman din ka doon. Isang karoon, buto niya ako. Pero, nakakagay ato time ng wata kita sa ato mga bata, labing ng isang na pagkaon. Man, ang ato ang nutrients ng mga bata. Inanglang healthy. Kaya pagbuntis na daan ninyo, nagkaong kamunan, healthy food, din kong chichirya. Kaya para, ano na ba na pag-anak ninyo ang makita ko ang medyo bata katiman sa gamay pa ninyo tapos sa Egypt. So pagkadako na, ba? Ijo na, pa-school ako, pila pa ina daycare, pila pong lang daycare, something 4, sugod na. Pero, naa sa ijo ang first na picture sa ijo ba yan? Man ang mga first? Say thank you. Tapos puntagaan ng food. Say thank you. Ato mga ginagpay na mga itikit na to sa ato gaya at sa ato bata. Ato batasan, basin, anitong luhin mo mauna pag hinitok, DEWA. No, pinahanglan ka mo kung hindi pa nag-away ka mo, at ka mo silpon mag-away. May ito silpon. Pwede ba sa silpon mo mag-away? Ito sa bata makabati, bawal doon sa mga bata, mabatian na mag-away. Kaya pagkabot sa school, na ba na magbalitis sa ma'am? Mami ko sa si Daddy. Cry na ako, mami. Kaya nag-away ni Daddy. Na ang mga bata, karoon grabe na ka, high-tech ang mga bata, likod sa una. Lakon hinuon kami, dire, tako sa kwarto, amok yung sa unang pinupungan, dili ang nato bata, nagbuon. Dili sa mulaw na, Zawon si Jack, nagpaatil na ito dito, nagsalok-salok, disiplina ako nung muna ko, ay ibuta ko sa dili, kaya naaya ako bisita, ang espina ng ang bata. Kaya mag-wonder ang mga bata ko, dapilis man ako sa kwarto namin. Kaya nakuha ko na sila sa sala. So, ang bata, mag-wonder sa mga sabi na ito, mami, maghatag sila ng ilang buod ng
Kaya isa ako mami, so dapat takipusap sila kung ang puno mo para makita nila kung ano si mami. Kaya ano naman daw kung ano ang medyo mga batasan na anak sa medyo mga bata. So dili dapat kamu ang sumbanan, dapat magpasunod na ano man ang sundod. Kinahanglan ang sundod. Tarong ang sundod. Dili kung kamu nanunan din. Bayong-bayong. Tunay, ako ng bata. Ako sa madang. Eh, mga pinati ako, magmasap sila talon, inom-inuman. Pwede na ako, iban mo sila kanto. Mag-inom-inom tapos mga red wine, something pasosyal na natin mga red wine. Gamay hindi na mga kundado, gamay patbato, apil naman sa inom. So dapat ang disiplina nato sa mga bata, dapat i-start sa ato, bayay. Ano man ang mag-amin, ato doon mga kaibanig ang karaan, mag-amin kita, mag-say good morning, good night, bye, daw. Tapos, yan ang makita kayo ng bata na ang inyong mga love sa inyong mga babe na gano'n. Me, ato na ko sa work. Kisa ba, di pa makita ba mo? Kasi sa ako mo. Ingana na sila kayo mo, madaya na nila. Kasi sila sa puhon, maminyo. Para makita ng mga bata na grabe ka, smooth transyagan sa iso family na sa iso bayay, iskan mo isulan, naman, mga ungyapon, bahala ginamos, bahala saging, lawin ng saging, masakay labing, ginamos umuuwi, kananay karon, ilaw-law, mga on, katakatawa, ito pa niyapon. Ano yung budget, yung budgeton, at oras kita, at kita mga asawa uno. Pinakadabis lang ako oras pagbata, inanglan mo sin kumakadata. Ano man, karaw-karaw sa kusina, mamili, magluto, eh para kita ay at least anak si babe na pagbuang ang trabaho, pagmata dyan ang kaon. Pero, na ako'y mga babe na layaki ako'y mag-prepare, kaya kami mga budget, patuyugon, ramong kabibahanan, ramong pagkagabi eh. Diba? O katawa si Siro. Diba? Singanan, anak. Ganang maniit mo. Ilan lang kaaglaw, yun na ito mo. Pag-abot. Dala mo yan. Isda. Tuyahuno. Iwas mo lang. Pagkawamak pagpanyakan. Itag pala nila niya. Magkuhan. Ano pa? Pala niya nung sila. Tiwasanan niya. Law balik na kaon, gamiton. Diba? Ingala na kinahanglan sa iso kung maminyo na pa, give and take ra. Kinahanglan na aantos ito ay sa iso masika isa-isa. Hamat mo po sa iyo, example na natos ito ay. Kalang time dito ng hamduk ka, ang babae dito masibog ko siya. Masibog may kami sa mga hamduk sa lakin. Sama-sama sa pamuna sa manibog yun, yung lang piniling buhok para na pamiranan yan. Dapat may mga sign, diba? O na isang mga sign sa loob ng Pilipina, may sign nito na madami yung ginitiwas. Pero pinaka-the best tuduan mo ka mo, booking mo. E para kung dyan kita, basin dyan, lahat ang word. Once nilita po ng booking kita, excited mo na ka. Pag-booking daw ito si Tom, kung sa barkada, para akong birthday di rin lang. Kasi tinagin mo, pasunod ko lang. Kaya nagsaan, nakadyak ka sa ako. Every end, may tabi. Ay, end. Gaan na sa end. Minsan sa, nanay ka nakakasad sa aran ka, anak. Ito nagbulok-bulok, may ganinin mo na. Nalalagay, iwasan, biralan ko nila. Lahat pag lang ako ito ko ma-excited, tapos din iso ko, makapagod akong maaway ko. So, dapat kung mag-booking, tumanang medyo mga booking. Eh, pero, sa pag-respituay na ha, pero kung di mahitap ka dyan, kaya tumag ka, friend ka dyan, naay ka dyan pa tayo na, kasi kadlaw, sa kadlaw na pa nag-booking sa tuwan, sa gulong. Sa ingana na na mag-respituay na. Amo? Tapos, kinahanglan kung magbanasawa na, trust, jaon ang trust sa inyo.
Dili ko to isa rin nag-trust ang asawa. Ang asawa nagsalit ko sa inyo lab, ang ano lab, ko tumahuyag lab mo. Pero ikaw, nagtutanaw ang pagkulang mo. Eh, kaya ba dahil yung mutas sa iyong asawa? No, once pakasla na ninyo, pakasli ang tanan. Ano man, ang batasan, pakasla na. Pakasli ang tanan, noon pa. Uno-uno sa uyang pa, minti na, kumakasal na. Kay basin sa uyang pa, agtik-agtik na mo. Gawin-gawin ka ngayon. Nabiskat na ko tao, muhawin ka. Saan ka ano pa gawin ka? Ano ka namin? Awin ka dyan. Tapos kung maminiyo na. Nakakakita ni Juno, kada mapuntis ko ka. Mag-prenatal, di ka iba na mag-prenatal. Adyaw, gagawin na. Iwayay, memories ni Juno ha. Kaya memories na anak sa iso ang naan, mga kalipay sa memories. Masave na dito how many years? Nung dyan, magbuntis pa ka. Ay, one. Ay, excited dito mag-prenatal. Aman yung uno ka ng chocho. Ako sa una, memories nito, nagsugod ka mo. Pwede ba ka mo nabiro pag nalibro? Sa isang kami niyon. Pinakalami. Diba? Nagkaulit ko mo chocho. Tapos kaslon ka mo itong wapit sa alam. Kung may ang mga inakalalab, tumagungan kami yung mga anak ng sache. Uy, sino natin sache? Sunod mo din na sunod active. House and love. Wow, check. Kita na ang mga plano. Once gusto yung kita o ingana, magbinyo kita ingana, takahawan na yung plano, dili ko ng plano nimo. Pag kumanda pa kasal, utod na, no. Dapat ang plano nimo naglaom. Kaya natin dyan nagtaas. Kung atong ma-achieve kada buyan, ma-achieve sa 2 kabuyan. Pagtag, mulong ito ba? Lab, happy anniversary. Isa na-achieve na ito, 1 year naman. Ingana na, rikulo ni Diyo ang unsay nakahitabo. Ikan sa pagkaunyang bato sa namin yung bato sa ilang ka years. Ingana na si Diyo, uno, tunduan ko ka mo kay para makaabot ka mo sa forever. Na, hindi forever. Kamu may nag-hingo na ni Diyo forever. Na sa Diyo makaamot ang Diyo forever. Kinahanglan ang ato sa relationship na apod sinto kita sa Ginoo. Kaya uno, naalay kita. Naalatan mo na yan, pisti-pisti naman ang mga huna. Tapos magsimba, para makita ang Ginoo sa dalay at oras sa iya. Ang grasya, mag-abot ra iton. More. Na-grasya, mula ang kurawan, ay, problema na ako karon. Yan, bayaray ko rin din. Kaya bugas para ba? Halay ko nahon. Bugas ang unaha. Yang kurinti, pwede ba mahang yung pagputol? Pwede sa sinabuyan na. Ano man, ipunan. Ang budget plus taron. Kung magkaon, kung dyan na yato budget, mula. Yan naman yung ako banding-banding. Dyan sa ato family, dapat may family banding. Tapos kung dyan na yato magbanding. Iya, ito kwarta. Dito makapangaon sa gawas. Kaya waya yung Jollibee, may kwarta. Kung pwede mo, tubuan ko ka mo. Paglakwa ng gayay, pang last-last dito mga gayay, kuyaha. Palit itlog, tuyo ang utangin ng gayay. Gayahan isulin mo sa iso na. Takon sa gawas gapon, o dito sa garden. Basta kay banding, mangaon sa gawas mo. Dali na, mangaon sa gawas. Ay, mangaon sa gawas. Sa distance na ba dyan, nangaon mo. Diba? Ingana na kay parang iso family mo. Dili ko mo na, dyan kwarta, dyan mo, ipunon, dili, mag-usurod ka mo, mag-create ka mo sa mga memories. Kailangan din na masubay pag mga tiguyang na mo. Isa pa doon sa memory, kagawa naman ito natin sa unang ko. Ang uy, ito may istorya sa ito mga bata, may ito memories. Ikan sa pag, uy, abinin mo lang, ang pag-uwin sa iyo daddy, na ito sa school, ang menu, na ito masunod, hindi ko na ito masunod, ang away. Ganaan ka na? Umi pa, i-open na, natapit sa ibang bata na away kami, no. Kung pwede pa tagupo ni Izo, pinaka makita ng mga bata na ang Izo relationship is strong. Anak na. Kaya mga bata, anda na natin makita at mga bata, mandang na. Mangiskuila na. Kaya gano'n, nabunay mo pagka-atiman. Pagka-school na, pagpabagupan, hindi mo itong-disiplina. College na. May graduate na anak na, utuin na kayo mo. Hindi lang. Ay, nakahuman raga dyan.
ang kana, ang bless kita na, mother. Kita ba na asawa kita, naging ko na lang ito, nakakadakot kita, nakaka-school lang, professional. Ako na, ang inyong pwede naman sa inyo. Sabi sa pagka, ginikanan. Ako sa kong ganun, ang inyo dapat sumbanan na. Yung iban ko muna, ay nakagraduate na ng love. Ang bata, ay nakaka-bright, anak natin ako na puso. Di ka may ubal anak, may iso doktor someday. Tungkol sa uno, pag mold niyo maradyaw, lang niyo mga oras nakatalan sa ila. Focus kita sa ato mga bata kay uno. Kaya ang ato mga bata, oras kung na ang ato mo. Sila ba na nakapusok? Pinakaswerte mo kami na, dapat swerte mo, pinakatagong sperm, para sa amo, para makaanak mo. Pero pinakaswerte ganun kami bati. Eh kami ang naghihiling ng bata, kami nagpagawa sa bata. Oh, kita agad yung mag-mold na muda ko sila, kita mag-disiplina, kita hanggang-hanggang. Uno man, pinaka-the best kita na parents. Once na mahumana na itong mga bata, din una nidyo makita ko, uno kita ka-the best na parents. So dapat yung anak ka. Ako, lang pan-achieve ko na gano'n kay sa niya ako bata nag-graduate na college, na professional na, nakapasaya na sa inyo sa civil service ko lang. Ako yung pagkahibay ko, ako katingo. Among din, pasaya na ko. Salamat. Salamat. Dihangan ko sa langit ay na di nakapakuan na gano'n ka din ako mga nakadamo na ako sa ako ba na naingana, mga eskwela mo. Murag nakabot na nako. So, Sunday, nag-ampuyan ako. Nanapay ako duha. Nakamukalin sa isa. Kung ang isa, sige, murag na pag-ihabol ako struggle, pag-ihabol ka. Pero, be a strong woman, be a strong, kamusap na mga bana, support kamu sa asawa, o kamu na asawa, support sa bana, kay para, man, till death do us part, ano man na ang ijuta. Man, ako bang dito sa pari, Ginoo, mata sa Ginoo, kinahanglan ing ana ang inyong buhaton, tindugan na nato ang ato, asawa, tindugan ang pagkabana, dili kon pag-away-away, diretso kalayas. No, uno kita mo. Once mupanaw si ilaw ng tahanan sa bayay, o say may tabo, kurang suksito, brown out. Sunod, kung ikaw laki, ang si haligi ang panaw, kasi nagtabo, tawag, lugmok ang bayay. Kaya naman, yan na may laki na nagbigol sa inyo, palimalay. So dapat si ilaw o sino ba? Si haligi magbuban. Kaya kuman, naa ang mga bata sa tumak. Kaya once bidaan at niso dumaan, naman ang mga bata. Pag dinilini sila, insay dampan nila, insa may ila maaduanan, mami, itong amujo na ito mo na, kinsa may maghatag ng disiplina, kinsa may maghatag ng advice, kung waya ka mo, kung may jubitan mga jo na hitabo ko nga na family na nag-broken, kung may nakita dito, lukoy. So, una ang galing mahitabo na magkaaway, ako tambang ko dito ako, tested by me, ako gano'n nagpaka-strong na ka ako kay medyo kita isang bulan na siya. Hindi ko asa ko nagmaritis. Ang ako sa banang mo, bakuhon mo, ibang sayaw ito mo. Something dyan yun ang mga, binaw ang kod ng mga laki kung wala lang mga diba? So, something, kita babadi, maglipon ka. Ayun ato tindugan ang ato as parents, as kita babadi, kay once ang body ang mupano ng bayay, pabili ng laki, lukoy ang ato family. Kaya naman, pinakaisa, notice na po, kanang mga inupo sa mga bata, may magsunod, maghipos, malilit, pinakakuha na doon ang trabaho sa babadi, ang iwaya sa bayay, pag-uli nimo, guba kay mo adlaw ang imo bayay, pinta na hipuson, usa, dapat magpinit ka ng bayay. Kung pwede pa naman na ito trabaho duha, pag-uli, magtrabaho duha kung kita as nanay. Amo gudin natin, muga nato as nanay pag-uli. Isa na ang pay ako katabang, lain na gudin kita na nanay, makatimang sa ato mga bata. Ito sa iban,
ang tatay, ikaw na sa bito pag-wilik-wilik, pero ako pa ka ditong pidyungan kay amo. Taatong dyan tapakaslan, gawa ko ng tanan, ang pagkalipaan. Di na, taka ang dupis, ni butang dami diri, pag humandi, bidahan ka lang sa kutso. Sundo na sa mo ba? Sarakan, lang pa. Sarakan, silong, umiyap nila, bakul sa dahil na tupis. Di magtimana, gumani sa tupis. May wala, balik. Kala na, sultian. Kung na na, lipaan. Kaya tumid, kita na buwan ang kalimutan mo. Tanawan ni ako, kagwapa na yakot na nungungay. Trabahoon. Oo, inala na naman. Istoryahan na daya juk-juk kay parang mura dili masakitan. Pero, kung ikaw gasod lang sa limong mo asawa, tabang. Dili kong luki sa rin sa ligan tabang. Kaya amo na ang family, magtinabangay, gamay na problema, tabang. Kung na yung problema, istoryahan. Dili ka mo maglabay-labay lang sa buhay, sakit sa dugdog. Kuman, up, maestro ka, patay ka. Kung sa istoryahan, minuto ra, kung ano yung kapunta mo, napunod ko sa imo. Pero, magka-istorya, ikaw, istorya. Wala, hindi mo, ano. Istorya mo siya, usap sa imo na paniligan mo na. Peace, kinangan niya na dyan. Uno, yaot dyan sige ka mo pasan-pasan ng mga iso, pasan ng mga kalako. Ano man, stress. Pag abot sa trabaho, madaya pa dito sa trabaho, mulong namin kaiban sa trabaho. Ha? Yaot pa nang nun. Gikan sa bayay, dayan sa office. Hinahlan, adto na sa bayay natin, dinardayan sa opisina ang atong mga sabi. Tapos, pinakadabis ko naman, magkinabangay. Hinahlan sintro, anidyo, ano man, sintro anidyo sa Ginoo, anidyo family, na tayo magsimba, magrespetuay, mag-trust sa isa-isa, isang lang sa trust. Kaya dito pag naog sa imo ba na kayo trabaho, imo pa lang mo, ba't di na ka? Di na na yung silpon niya. At yung napanaog, imanaw ba nigbayay, padali ko. Isbok, ano? Oh, kaya ba? Kaya murag something, crispy mo ito, kuwan, trabahuan. Ay, sila ka kiss. Kiss ka doon, kaya kung di panaw, na ka nang ito lang, nagtrabaho tayo, di ka tulong, paglangon mo, tutulog ang kamutin. Sinong ko ito, makakapasawa niya, kasunod isip ako. Uy, taon mo, dito lang yung bilasaman. Amo, dapat, imo padayan ko, maayo, sis, or maayo, love, it's safe, love, love, yung ba yun, ready, t-shirt, kaya mas kahuyasan mo, ako na ang mga, daw sa iba, kaya di mag-show ng love. Ang issue is dili. Mag-show ka mo kung ano yung gusto mo. Issue dito. Dili magsibog-sibog kayo, no, bana asawa na. Kung ikaw asawa na bana, hindi mo sabihin na lang mo na, mag-una doon, basit para utang mga edit. Pero sa una, ang nimudaan, yung pangudaan naman sila ko nag-puji-puji. Suporta lang sa video ng mga puji kayo. Listen mo sabi mo, lar-larmi, namigwa pa noon. Sa ito pa lang, di ba? Suportaran, pero hindi lang mo na rin mo lang. Ako masuli mo pa rin. Dabo man halidi, gamay lang na pwede hinahinay ka sa ato mga ang importante lamang na ato. Ang sudan. O, tulungan ko ka mo, para ka mo, naraman punta sa bayan. Kapag maghuyas ra mo o muabot ang bana, ay nagsildo pa, may bugas. Adaw mo pakingana. Loko ang bayay para mo makakaon. Ang dinuo na ang hatag sa inyong grasya na ay mga grasya sa atbang, may tindahan. Ano, di makakakaon. Use your head. Once mag-minute na, use your head na makakaon ng inyong family. Makakaunan yung mga bata. Ganahan ka? Pag-ilak-ilak yung bata, alas 12 na yung makakaon. Mag-uyan ka sa inyong daddy. Pero, kung daddy rin kayo mo, talasinin ko ka. Masa may panyuntuhon. Tulog ko ang bayay, kanto sa palengke. Panyang ginaw, pamingwit dito. May pinipin na sa dito. Sa side mga. Na, may yung kilaya dito magpagpito. Ito pa rin niyo. Uy, ma'am! Masa may ato, ma'am? Sana-sana ko sila. Pero, huwag ko ba na kumalang mo din? Pwede. Nagandang pag-abot. Basta, may swilo. Murag, pag hindi mo naging way, nababuhay ka mo. Kaya kung saan mo nag-mini yung galit ka,
Kung isa rin din nagtigo sa kinikan. Yan pa. Once manibo ka mo, tudluan ko ka mo. Kinahanglan, bukutan ka mo sa ibubangan. Kung titibo mo ka mo sa layaki na nanay na nanimo. Once makasala na nimo, nanay na nanimo ikaduha. Di ko nanay nimo nakagalingon. Nanay na nanimo. Respetuhan na nimo. Bis lang kasaban ka. Yes, ma'am. Yes. Okay, ma'am. Okay, very okay. Kaya makagaba ng ubangan. Kaya kung buutan ka, ikaw pa naman, nahin mo kuan mo. Kwarta, paligito mo, kuan mo. Kinaman mo sa bayay na gila. Sa mga bata, nakataon na. Ako, I experienced that in 15 years. Kaya kung manak, kung pag-eskwila, nag-minyo ko dayo, iyat man dayo. 22 years old, minyo na ko. Nag-anak ng ko dayo. Di man ako trabaho na lang kuwan, hindi ko trabaho. Housewife. Bantay na bata. Pero nakasalamat sa pagkakas, nakubangan bulitan. Binlan mi ubir, inili paniugtuhon, mga bata, binubutan ko. Until na siya napatay, ako dyan pa servisyo. Nagkuhan siya, kansir ako. Kaya buutan man ta na pagka nanay. Ang anak ta, buutan ta sa tubangan kaya grasya. Na balik-balik. Tagrasyahan niya ako. Di ba? After na dyan to, oo naman. Nandang ko anong mga bata. Ako nagbantay. Once nandang ko na bata, 6 years old, dito na ko nakatrabaho. Daily. Kaya ako na-experience ito, ulong sila. Kasi ako kabilang, ako bata din ako makakinaya pag uwi na ako, ako amo. Kaya naman ko nagbantay ako gazon. 6 years old na ako, nagbidanak mga bata. Pero ako yapon, masuda sa eskwelahan. Ang pa ako na narbaho, o sa, kung magpili ka na mag-clean housewife ka, do your best ka kung hindi ka nanay. Unan, at hindi ko mga bata. Kinahanglan, kung pwede pa hindi masakit. Kaya naman, ang bulsa na to, kung masakit na kung gano'n problema sa lamisap kung kita yung magbantay ko, monitor mo ang bata. Kaya kung yaya-raya ko kabayo na bagbag na gano'n yung, wala nang saba. Kaya may nakakita. Pero kung ikaw nagbantay sa inyong bata, makita ninyo, bilit, masakit o kino. At iman ba ninyo, bakbak sa likod, barot na sa kay basa ang likod. Ang gusto ko experience na ako, 15 years, housewife. Kung sa bulan, makasulti ko po sa inyo kay, dili man dyan kung nagmaritis ko, pero experience na ako na namin sa gajod ma, housewife. Kung ako, gajod ang sweldo na ato bana, siguro, pwede kita mag-housewife. Pero, kung something sabihin na makaya, pwede sabi ko manarbaho. Pero, trabaho sa Pero, yung hapon na yung responsibility. Anak ko responsibilidad, ha? Pagmanit sa atong family, pagmanit sa atong mga bata, magdisiplina. Ingana rata. Kamusta na mga liyaki mo naman? Si may naghatag sa inyo na Jesus will do inyo intriga? Intriga, di may nag-intriga mga plano. Pinaka-the best. Pero, ikaw may nag-intrigaran, stress pa kita daw, stress out daw. Kaya man, sinsa uyan na stress? Narisweldo, ang sweldo, lang talang 10,000 or 20,000. May 23,000, mag-grocery pa, so, uyang man, pero, nice gano'n lang, babae ang maghawin. Pero, mas ako sa, ganahan ako ikaw ang maghawin. Kaya yung kuray naman ko pag-uterus, ikaw ang may ganyan, kaya bisod sa wala. Dari may kwarta, mag-grocery ka. Uyan naman ni, ikaw na para ikaw mag-manage sa ato. Ikaw na may nag-manage sa ato budget. So, ikaw na mag-manage ko. May ato panganon. Mga sabihin kita sa ways ka daw. Kung hindi tayo maghawin ng budget. Pero, pinakadabis sa mababudget. Pero, tambak ko sa inyo ko na yung plano. Nakabayay. Diba? Ano yung plano na bata. Basta ka mo. Iba check. Pag di mo ang tabayay, check. Sa lahat, palit sa tawag, check. O naman, ang mga kuwan dami niya, check. Makita na sa video ko noon, pagpalit niya, sa tawag true. Kaya naman, nag-plastal na. Sabi ko, sa minisa rin magagagyagan. Check. Kaya 5 years after, dako na siya, pwede sa pagmanggo. So, ikala na, pagplano sa inyo family, dili ko, kasal-kasal na lamang, salta,
Kung yung mga plano, dapat plastara, planuha, nadabot ka mo sa, nakita ka mo sa senior citizen, na mamubra ba na asawa kay magkubra pa ng doon kumanda na senior ila pensyon, o doon yung mga katagani. Ako sa unang tag-wish ko sa inyo. Till death do us part, na maghawing pagyakot sa tubuyang ng Vertical Street. Ako wish ko sa inyo, inanak ka mo sa mga bata, paman ako din nakapatilang anak, kay Yuda naman ko. Pag-wish na kami ko sa inyo na kamo, maabot ni Jojo na nag-brooding hands yapon, sa tiguyang na, 60 years old na, nag-brooding hands pa. Diyan ang mga feelings ba, mintin na yapon. Hindi magkuhan, hindi mag-change. Yan, nabitaw ato panumpaan, sa uyang pa. Naramay iman, huwag pa anak, bigyan na di ba, bubuntis na tao, siyang-siyang, walang inundok. Tiyan yung 9 months. Walang natin. Di, kuya, di ba kayo kahawin? Pagdali pa niya, lagong na lang ito, pinato, kaya anak kayo nagka, saan naman ka kaya ako naman magpidyan? Sa una lang, lamig pa kaglawas, college pa, dak, sipit na, hindi, kahawin na eh. Mas naapay lang, hindi ko ako na, nawawin ko kayo. Karoon, binuo ko na nagbuntis na tada, kung natapidyan mo, kita ka na dito sa Arichil. Kita ka na dito kang doktora. Akain daw, apasang tangkaw. Kaya sunduon takaw. Kung sa naman eh. Kung sa, manotis ka rin hindi na murag something would dry na ulit yung mga hindi. Balik ko, balik sa. Pigo sa hotel lang, nakita ka sweet. Ano ba rin? Iman, wala naman tamang mga. Ano naman tanong. Iman, away-away naman tanong niya. Nagpag-sweet. Kaya naman tumama nga. So, yung na. Ready na ka? Ipareview na kayo sa ino. Maglaman ng mga swimming pool. Oo. Ready na ka muna. Medyo family na muna ako kamo. Pero, ang mga dako ni Jesus, yung mga dako ko sa inyo. Idap mo natin ang mga anak ko. Pero, di ako sa inyo mag-daw kayo. Pag seminar ka mo, dili ka mo mag-anak ng labo. Bakit anak ka mo ng labo? Ano? Pero, inso doon choice na mag-anak ka mo ng labo. Pero, kaya mag-buhi, magpa-school lang, hindi ko. Kumakun, kada anak kaluha, okay. Basta kay, kaya medyo buhikon. Di ako mulong naghatag ako dyan na, mulong ako na pan, no, inso doon choice na, dabo bata kay na mag-ibang ganahan sa kami dabo bata kayo man bibo ang bayan. Okay. Basta anak to, responsibilidad, mahimo na. No problem. Bala dabo bata ka mo man ito magpa-school na. Diba? Iguraman ko na po ang choice. So ako ini si Jay Bali, hoy pangutana. Hello. Kasi mo ko. Mana daw sige istorya ya kami sasagot. Nakasagot. Nay pangutana. Kaya ang nakagawin pangutana, kaya, nay pangutana, kaya ma'am, haman kami mang pagkahuman dili, ang una po. Kaya kundi mo pangutana, giguri naman yung rin ni ma'am. Ma'am, pangutana ka dyan, ma'am. Asa man may mga pagkahuman dili, ma'am. Ako lang pangutana, kaya nahibayo ako, pasalamat ako sa inyo, sincere ka mo lumapit sa akin. Nakita ko sa inyo mga mata, blink-blink ng matawagan ko, malipay ko. Gusto niya ako, malipay ko na nakita ako sa inyo, malipay kang lumapit sa akin. Yaw-yaw sa akin, bakba, naway mo. Na-practice na ko sa sige na ako, hindi yaw-yaw. Lang panahin mo na ko maritis. Ako inian maritis sa LGU ako. Sige yaw-yaw. Dahil ba yung kanima, pwede ako papapreparin sa sila. Oo, pwede. Kung may pupunta namin mo, problema, pwede. Kung gusto makabata, dili, pumunta na tayo kung ano maging bata siya. Bali, experience na na. In my experience, hindi gusto makubata. Diba? Maka-istorya dyan mo lang kung ano maging bata. So, i-check ka na nininidyo kay Basing Gael Spinning, na matulong ang address. So, Marvin Fernandez, paki-check. Sabi, sir, na ako permahan ko. Pinakita sa ko. John Ray, ano? Sabi niyo? Si Manchas. John
John Ray, Adelia, Claire, Claire, sakto yung spelling. Okay na. Tanan okay? Tanawa. April Rose, Cordero. Leah May Mulyaniga. Maria Rose Unang-Unan. Arlene Lamos. Sheila May. Tanawang ko ana, spirit ko ba sila? Yana Claire. Ibalik ko mo pinaka-firmahan ko. Christine Joy. Ma'am, Ay, ibalik ko. Z. Dai. Ipakontrol na kayo sa tuyo. Mama. Marami. Ay, bayo. Ay, nabayo. Hindi naman lang. Dati balik. Dai! Nabaylo! Sa mga kapatidan kayo. Matruhin na kayo kaya kay balik. Okay na niyo? Okay na. Okay na? Hindi ko rin ako na Mama, yung doon siguro. Ano ka din makamumulay? Ha? Nagkuhan ka mo, nag-bigin ka mo. Sumakluman ko ang bigigit sa kasa. Article 34. Okay na, dito ya. Oo, article 34. Yung trabaho ko pag-imo. Dahil ano okay, hindi mo pinasama. Hindi mo okay na sa pag-koreksyonan mo ini, ang po yung ini, enrakan, Warteron, at pala ini, yung yan. Okay na po ang okay na? Nagtimo na ka mo? 5 years pataas? Ano? 5 years pataas na ang mga tiga. Ito na sakto na yun. Gano'n yung makuhan? Dahil si Mar? At kung mo sakuhan. Sa kanila na kamukakuhan. Ako rin sa mga kuya ko. Pag-uwag ko. Pag-uwag ko. Pag-uwag sa kanila. Pag-uwag ko. Isa naman ako. Lagi ko live mag-uwag ko. Isa naman nakatag na kuhan. Orientation. Kaya si Ate Milin, Kandilan. May schedule ko na dito sa Kandilan. Last week, Kandilan. Ako na dyan. Pag-abot ko sa Bukwan, nag-seminar ako ito Wednesday. Anak ko sa seminar abot Friday. Buwa ka, ako ko seminar. Ay, nagbalipat ka na ka-Derek yung gagawin ko kay anak mga kasilunod at kung sa kasunod or pwede tayo kumating maglaw ako. Kaya ka nakakabutang. Na sana nag-booking na gawin ang iban.
Una dahil ito sa tulog. Bakit sa umat pulis? Sinihan sa ako. Dapat ko yung kabuo ko yan ako hindi na sa bukuan ko kasi mama. Sabi ka, anak ko. Kasi process kung diba yung giving for Magbayad mo lang ang affidavit, kaya mga affidavit ang lima ko. Kasi may business mo, dapat mo ka na. Ito 24. Bakit ka mo magpapasayos? Nakakasya ang visit, tagaan mo ako. Oo. ay ka naman sa budget mo. Oo. Christine Joy. Christine Joy. Maria Rose. Sheila Nick. Mangunta na ganyang kantinan lang yung nakalit na yun ang buwan. Kaya na ini sublars kaya sa kasi nila. Yana Claire. Ruchili. Dalu. Ha? Correction ini? Ano? Kung sa may correction na mo? Aw, sige, gari na. April Rose. Sumbayan ko ka na yan. Kumanain mo? Kaya ito dito ito mo. Klaro mo. Ay, dapat na ay. Ano yan? Oo. Ako na nga po, gusto ko ako pa sa CR. Ayun, permahan mo yun. Zoning mo po, ito sinumar nito. May tanong. Ano ni, at wala pa makalaman na hindi, at hindi nakalala mo, kaya ako po ano pa. Ito, yung mga inyong pangutana, pasalamatan ako sa inyong pagpamati. Ako si Annabelle Villory, Charles Saino. Ito, napasalamat ako sa inyo, sa inyong pagpamati ako. At tulak ako sa ECR, ang gusto na ma-step 2. Kaya mag-control pa ako. Oo, okay na mo. Ano ko malaki. Ini joke, may sidula na ni Murit.